Nung nakaraang video natin ay sinubukan nating dumaan dito sa malaking kalsada papunta ng Atimonan, Quezon upang alamin ang posibleng mga dahilan ng ating ibang mga kababayan kung bakit mas pinipili nilang dumaan sa matarik at masikip na daan dito sa Old Zigzag Road. Tiningnan na rin natin ang kondisyon ng kalsada at ang oras kung gaano nga ba ito katagal ang ating biyahe. Dahil marami ang nagsasabi na mas mabilis daw ang biyahe mo kung sa Old Zigzag Road ang daan mo. At nakapagtala nga tayo ng 16 na minuto bago natin narating ang kabilang parte. At ngayon, para malaman kung ilan ang diferensya kung sa Old Zigzag Road ka dadaan, ay syempre atin din itong susubukan. Kaya tara! Yun mga kaprobinsya, at nandito ulit tayo sa Zigzag Road. Yan yung dito sa kabila, yung malaking kalsada, at yung sa kaliwang side ay papunta yan ng Old Zigzag Road. At kung natatandaan nyo yung ating last na video, dito tayo dumaan. Tinest natin kung ilang minutes takbo kapag dito ka dumaan, bago ka makarating dun sa kabilang intersection ng Old Zigzag Road. At nakapag-record tayo ng 15 minutes, Bali 16 minutes, kaso lang huminto pa kasi tayo dun, tumingin tayo sa view. So, parang pumapatak ay 15 minutes lang yung takbo dyan. At nakapagpatakbo tayo dyan ng 40 to 50 km per hour. Yan sa kabila. At nakita rin natin yung kalsada, medyo malaki, malawak. Okay naman, hindi siya ganun kapakyat. Ngayon naman mga kaprobinsya ay ititest naman natin dito sa Old Zigzag Road naman tayo dadaan. Titingnan natin kung ilang minutes yung ating biyahe at kung makakatipid ba talaga tayo sa oras kapag dito tayo dadaan. Kaya tara mga kaprobinsya, simulan na natin kasi umuulan na. At yung oras mga kaprobinsya ay 4:50. Yan, 4:50. Tara mga probinsya, kasi medyo umaambo na. Huwag na tayo magtagal. Tingnan natin kung ilan kaya natin ipatakbo rito. At kung ilang minutes yung diferensya, kung doon tayo sa kabila at dito tayo dadaan. Pagpasensyahan nyo na mga kaprobinsya kung medyo madilim-dilim na yung kuha natin kasi hapon na to mga kaprobinsya. At pagpasensyahan nyo na rin kung may parang pumapatak-patak na to dyan sa ating video dahil umuulan mga probinsya. Yan. Dito, average natin takbo dito 35 to 40 yung ating biyahe. Yan Yan. Kita nyo ba yan mga probinsya? Kasi syempre, paakyat tapos paliko-liko rin. Pwede naman natin ito, pero tamang average lang, Agaya lang dun sa kabila na hindi naman tayo mahataw-hataw. Kasi kung dun naman, ay kaya rin naman to nating tumakbo doon ng mga 60 to 70. Kahit yun ay medyo paahon. Kasi medyo malawak yung kalsada. Pero nag-fix lang tayo sa 40 to 50 km per hour, Yan. Tandaan nyo yung oras mga kaprobinsya, 4:50 ng hapon. Tingnan natin kung ilang minuto bago tayo makarating dun sa kabila. At yun nga lang, parang lumalakas na lalo yung ulan mga kaprobinsya. At dito tayo inabutan sa Old Zigzag. Yan. Mabagal talaga dito ang takbo mo mga kaprobinsya, kasi gawa nga ng mga sasakyan kang makakasabay na ganyan. Tapos maliit din yung kalsada. Malaking factor din yan kung bakit ka matatagalan sa biyahe. Yan. Consider din natin yan mga kaprobinsya, Kasi doon sa kabila, wala naman tayong ibang nakasabay kundi maliban dun sa mga iilan na mga malalaking truck na dumadaan, Yan. Road condition, halos parehas lang. Meron ding part doon sa kabila na maganda, meron ding part na pangit. Ganon din dito. May part din na maganda, may part din na malubak. Ang pinagkaiba lang nila ay yung ganitong mga klase ng daan. Pasigisag talaga, yung parang letter G. Yan, or letter S pa yan. Yan.
Medyo tingin ko mga kaprobinsya, mas maiksi talaga tong part na to, yung old zigzag, you know. Pero hindi ko sure kung sa biyahe ay makakatipid ka kung ilang minutes yung matitipid mo. Kasi syempre, magkaiba yung takbo mo doon at dito. Kasi doon, malaking kalsada, hindi masyadong paakyat, wala kang masyadong kasabay. So, natural lang na makapagpatakbo ka ng 40 to 50 km per hour or 60 to 70 pa kung gustuhin mo. Kasi wala kang namang makakasabay doon masyado. Dito, hindi mo kayang gawin yon kasi may mga kasabay kang ganyan, mas maliit yung kalsada, at isa pa, paahon. At mababa naman kapag nandun ka na sa tuktok. Yan. Kaya, ngayon natin malalaman mga kaprobinsya kung talagang legit ba na makakatipid ka sa oras kapag dito ka dadaan. Lakas na ng ulan mga kaprobinsya. Pagsinsyahan nyo na dyan kung medyo madilim-dilim sa ating video at may mga nakikita kayong putik-putik. At yan o, nilagyan din nilang ganito mga kaprobinsya, wala yan dati. Bago yan, eh no. Yan. Medyo naglalas-ras tayo ng konti mga kaprobinsya kasi umuulan. Baka mabasa yung ating cellphone. Yan o. Ay, si Kuya, oh. Kawawa naman si Kuya, mga kaprobinsya, oh. Tahon, tapos ganito. Naka-sidecar si Kuya. Yan. Huwag na tayo huminto. Diretsuhin na natin, you know. Hindi naman masyadong ano dito. Kahit paano may mga punong kahoy namang nakakasangga sa ano. Dire-diretso lang tayo. Ito, pababa na tayo. At makakapagtatakbo tayo dito na kahit paano mga 40 kilometers per hour. At tingnan natin kung makakatipid ba talaga tayo sa oras at kung ilang minuto ang matitipid natin kasi syempre importante yun mga kaprobinsya, no? Consider natin yun kung saan tayo pwedeng dumaan kung sakasakaling bibiyahe tayo ulit sa susunod. Kung kapirasong minuto lang naman ang pagitan, siguro sa susunod kong biyahe doon na ako dadaan sa kabila kung kapirasong minuto lang yung pagitan mga kaprobinsya. Pero kung malaki, syempre dito na ako kasi syempre gusto natin madali lang yung biyahe natin, you know? Yun, no? Dilim na. Madilim na mga probinsya. Yun. Ito na tayo mga probinsya sa ano, yung pinaka tok-tok. Ayun, no? Wow. Susubukan natin ngayon Insta360 kung talagang legit na waterproof. Sa mic, wala tayong problema kasi Bluetooth mic naman yung ating gamit. Nandito ngayon sa ilalim ng ating helmet. Yung ating Insta360 lang at dito natin ngayon masusubok kung talaga bang legit na waterproof ito. Yan. Hindi na tayo huminto mga kaprobinsya. Dire-diretso lang tayo ngayon. Basa na nga tayo. Kasi nga para ma-test natin kung ilang minutes kasi hindi natin malalaman kapag hinto ba tayo. Doon na siguro tayo hinto sa baba. Kapag basa na tayo, saka na tayo hihinto. Yan. Ito yung isa sa i-consider mo mga kaprobinsya kapag dito ka dadaan. Siyempre, hindi ka talaga makakabuelo rito. Normal na yan na may ipit ka sa ganitong traffic o minsan pag sunod-sunod pa yan, matatraffic ka talaga rito. Hindi ka naman basta-basta makaka-overtake dyan. Kaya follow the leader ka talaga. Nakakabili din tong mga nag-ano dito mga kaprobinsya kahit na ulan. Tatrabaho sila dito. Ayun, konting barya lang. Okay na yan sa kanila. Kahit piso, halaga yan sa kanila. Wala lang akong barya ngayon mga kaprobinsya, pero may barya akong bibigyan din ako dyan. Sila rin yung nagmamanto dyan kung magkakasulubong yung sasakyan. Pinapahinto nila yung kabilang side. Yan. Para hindi lang kayo mag-abot sa pinaka
Yun. Tingnan natin mga kaprobinsya kung ilang minutes ba talaga ang pagitan. Yun. Lalaman natin ngayon kung hindi ka pa talaga mapasukan, Insta360. Pag napasukan ka, patay tayo. Wala tayong magamit na camera, balik tayo dun sa luma kong camera. Medyo malabo-labo. Ito lang yung kasi yung gusto ko sa Insta360, no? Kasi sabi talaga nila, ang marketing talaga nila is waterproof or water resistant, you know? Pero hindi ko pa ito sinubukang ilubog sa mga ganyang basa-basa. Na subukan ko na siya pero hindi naman napasukan. Alas 5 na mahigit mga kaprobinsya. Mukhang parehas lang. Tingin ko lang mga kaprobinsya, mukhang parehas lang yung biyahe Mukhang mas madali pa yata dun sa kabila Kasi ito sinusundan tayo Oo. Yan. Yun, dito na tayo mga kaprobinsya. Malapit-lapit na tayo. Tanda nyo yung oras mga kaprobinsya. 4:50 yun ng hapon. 4:50. Dapat mga 5, mababa pa siya sa 5:06 mga kaprobinsya para mas masabi natin na mas legit yung dito kadadaan na mapapabilis yung biyahe mo kaysa dyan sa kabila na yan. Okay? Yan. Ito na yung intersection mga kaprobinsya. Yun, sa kabila na yan. Okay? Dito natin tingnan. Tingnan natin dito mga kaprobinsya. 5:04. So, 14 minutes mga kaprobinsya, Kita nyo ba yan? 14 minutes dito ka sa Zigzag Road. 15 minutes kapag dito ka naman sa kabila. Halos parehas lang mga kaprobinsya, Yan, 5:05. Hindi na tayo minto. Basa na nga tayo, Basang-basa na ako, At yun, kita nyo naman, 4:50 tayo umalis at 5:05 na. 5:04 tayo nandito. So, 1 minute lang ng pagitan mga kaprobinsya. Yan. Ganun lang. At yun mga kaprobinsya, yun yung ating test sa magkabilang part ng Old Zigzag Road dito sa daan papunta sa may Atimonan, Quezon, Yan. Pag dun ka sa Old Zigzag Road dadaan, 14 minutes yung biyahe mo bago ka makarating dun sa kabilang part. Kapag dito ka naman sa malaking kalsada ay 15 minutes naman yung biyahe, Yun mga kaprobinsya, Yun yung ating test dun sa magkabilang part ng kalsada dito sa may Old Zigzag Road. Dito sa Old Zigzag Road, nakuha natin ng 14 minutes hanggang dun sa kabilang side, hanggang dun sa may intersection nila. Nakuha natin ng 14 minutes yung biyahe at yung ating patakbo ay 35 to 40 kilometers per hour. Sabihin natin 30 to 40 kilometers per hour yung takbo. Kasi may sinusundan tayo, syempre. At hindi naman tayo pwedeng bumuelo-buelo doon dahil yung daan na yun, medyo patarek, paliko-liko. So, hanggang ganun lang, normal lang yung ganung biyahe natin mga kabibisyano, 35 to 40 km per hour. Yan. At yun naman, nakuha natin ng 40 minutes. At nung nakaraan ay dito tayo sa kabila, dumaan. At yung patakbo naman natin doon ay 40 to 50 km per hour. Nakuha natin ng 15 minutes mga kaprobinsya. At 1 minuto lang yung pagitan mga kaprobinsya, Kung nagmamadali ka, sa tingin ko, mas okay dumaan dito sa kabilang side. Kung nagmamadali ka, kung wala ka namang balak talagang dumaan dyan sa Old Zigzag Road, at nagmamadali ka lang sa biyahe mo, sa tingin ko, mas mabilis kang makarating kapag dito ka sa kabila. Kasi, pwede ka magpatakbo doon kahit
50 to 60 km per hour, kahit 70 pa kung gugustuhin mo. Kasi wala ka halos makakasabay eh. Malaki pa yung kalsada. Medyo maganda-ganda rin naman yung kalsada. Although may mga part na medyo malubak, pero may iwasan ka naman. Kumbaga, hindi naman buong kalsada ay talagang ganun, no? Putol-putol lang. Pagdating sa unahan, may lubak. Pagdating naman doon sa unahan, patag naman. Ganon din sa Old Zigzag Road, ganon din malubak, ganon din naman patag lang din, no? Yan. Kaso lang sa Old Zigzag Road, syempre dahil may makakasabay ka at paakyat yung kalsada, tapos pababa naman pag nandun ka na sa tuktok, syempre hindi ka pwedeng magpatakbo doon ng mabilis kasi iingatan mo rin yung iyong safety. Yan. Tapos maliit pa yung kalsada. Yun, dapat nyo i-consider mga probinsya, no? Sa tingin ko lang, kung ako yung tatanungin, kung nagmamadali ka talaga, much better siguro mga probinsya na dito ka sa kabila dumaan. Kasi mas makapagpatakbo ka ng mabilis at medyo may kalayuan man, pero mabilis naman yung takbo mo. Sa kabila, malapit nga, pero mabagal naman yung takbo mo dahil yun nga, marami kang kasabay at nakapaakyat masyado. Tapos paliko-liko pa, maliit pa yung kalsada. Okay? Ayun naman ay sa akin lang mga probinsya, no? Depende naman yun sa inyo kung saan talaga kayo gustong dumaan. Kung gusto mo talagang dumaan sa Old Zigzag Road, gusto sa'yo naman yan mga probinsya. Yan naman ay opinion ko lang. Kaya huwag ka nang magtampo mga kaprobinsya. Okay. At hanggang dito na lang mga probinsya yung ating vlog. Maraming salamat sa pagsama mga kaprobinsya. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na mga kaprobinsya para palagi kang update dito sa ating YouTube channel at kung saan man tayo pupunta. Yun lang at maraming salamat mga kaprobinsya.